Hi guys, and welcome back to my channel. So kung wala pa mo ka-subscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. Na tayo guitar and ukulele tutorials, na tayo math tutorials, ug na po tayo DIY projects and repairs. So karon maghimo ko tutorial sa kanta sa smooth fraction nga solid. So request siya ni Mr. Welcome Vloggers. So, salamat sa pag-request sa kanta. So, una ta sa intro. So, ang intro, first notes kaning open nga A strings. A string. First two notes. Then, next ano niya is 5th fret sa G na string. Then balik na po sa open A. Then 4th fret sa G string gihapon, balik na po sa A. Then 5th fret sa G na string kaduha. Balik nga ni. Then sunod na niya is ang 3rd fret sa D na string. Then, same lagi po ng style. Fret. Then, balik sa bass niya. Sa kanina po sa F nga chord or note. Then, 3rd fret sa D na string. Then, 4th fret sa G. Then, kanina po 3rd fret sa G, D na string yapon. Then, 5th fret sa G na string. Kadawa na po. Then, sunod niya is D, open string. Kaduha. Then, 5th fret. Then, D na po. 4th fret. Then, D. Then 5th fret, then D, then 3rd fret sa B na string, then open na po sa D, then 5th fret sa G na string, D, 4th fret, D, then 5th fret kaduha. So, tanawa lang ni sa tabs na may butang sa screen. Balik to sa last part. So, kaninga part, buhaton ni kaduha. Balik to sa una. Then, second part, balik po ito sa A, nga open string. Kaduha nga po, then, ari na ito sa B na string, 6th fret. Then, open na po, 5th fret, B string nga po. Then, open, and 6th fret na po kaduha. Bali, maori nga po ng style ganiya, pero yung bali na just sa 6th o 5th fret sa B na string instead of 5th o 4th fret. Okay, so balik ta. Then, ari na po ka 3rd fret sa D na string. Kaduha na po. Then, maori nga po na rin. Mura gini-gini ya. Then open up with D.
Then 3rd fret sa E string, then open, then 6th fret, then open na po D string, then 5th fret, open D, then 6th fret, kaduha. Buhaton po ni siya kaduha. Balik ta slow mo. So katong part pwede na po ito kaskason. So ang chord pattern nato niya is A minor. So kaninga kanta mo gamit kanta o power chords. So first chord niya is A minor. Alilita mo gamit sa ipit. So power chord mo ni so A lang ni siya. Panirang tulo ka strings nyo ipating first 3 strings. Sunod sa A minor is F, and sunod is D. Bali A ni D ang ubos. Okay, so yung nga niya yung pag-strum kung inyong kaskason. So, kaning nga chord pattern A, F, o D is maura po di ang chord pattern na gagamit sa verse. So, balik ta sa intro, then so ta sa verse. Sa inyo sa inyong bigmamit So the next part is may chord pattern before sa chorus. Chord pattern before mag-chorus is A, then F, D, then F na po, then C, like what's F, then mo gamit o B, then C, puli-puli na sila, B, C, then mo bakit po sa katong A minor. So kanin sa B ug C, yan na siya, slide lang.
Then, chorus. So, sa chorus is C, then C/B, and F. Then, sa second part is, after F is mo G sharp. C, F. Then after niya ang F is F nga na diri sa 8th fret. Then E, then D. Wala na. Yan, bakit po siya sa intro chords. So more or less to ang mga gigamit na chord patterns of intro na notes. So again, mao to ang kantang Sulit by Smooth Fraction. So thank you for watching and see you next time.